Pagkanda ako dyan, ipipin ko lang mamaya. Oo. Lagyan mo dyan. Kasi matigas yung lane. Matigas ka. Set aside natin siya. Maingay, kaya ako naman kasi maingay. Magsasabi naman ako ng alalaga ko. Hindi ko naman nag-alas ng ito kanina.
Eh, 4 oras pa ako. Sabi ko, kasi mga alas 10 pa ako mag-aayos ng mga lights. Nakikita ko yung lights sa labas ko. Sabi ko, mag-alarm ako 10. Nag-alarm ako 10. Nakatulog ulit ako. Nabangon ako alas 10. Mag-alas 10 media. Ayos. Tapos, Iyasan, alamat. Madam, shout out. Thank you. You're now a moderator in my channel. Thank you so much. Ramadan Mubarak, Yasan. Hey, Romy. Ay, kamusta ka dyan, idol? Thank you. Magmahalan kayo dyan. I'm fine. Thank you so much, Romy. Oh my God. Nasunog. Mamili ako. Ayan. Pakita ko sa inyo guys ang nangyari. Ayan, nagkasuaso na yung anak ko. Ayan. Diba? Sunsky. Mega love shout out. Oh, hey, Romy, kamusta naman bakasyon mo? Thank you so much. Sir MVC, paki-ano mo yan si Romy. Paki-love-love mo yan kasi napaka-supportive niya. Nakasunog ko ba yan? Tulutong ko. Sana guys, andito kayo, no? Kung magkasama-sama tayo, tapos andyan kayo, lutuan ko kayo ng ano, ng ano tawag yun? Yung merienda. Ayan. Pero may salamat ha. Kahit na busy ka, ano, pinibisita mo pa rin ako. Thank you. Wait lang. Ayan na. Oo, diba? At brown na siya. 12 million people in the house. Thank you. Hirap paghawak ako na ako. Hirap ko na habang pala. Kasi palabas ko itong mga barak, nakakailanganin ko. Ayan. Salamat kay salamat. Wait lang ha, wait lang. Iwanan ko mga telepono ko. Mahirap. Paghawak ko yung telepono ko. Sir MBC, Romy.